Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa puli na kanong ko Allah Ta'ala ginan akin banak mo sa salam amat pamanan ni nasuka de ray nasuka pipiya ginawa. Na bari din naman bagin sa manan ni nasa dunia na sampurna ko na istalong na hirikyaman. Sabi ko na bumangidid ang makapungulalan sa manamara ng suna. Siya ko na hindi prilali lang na budi ko po mat sa pagkali ako nagtuwad sa lakaw kay kalisipin na nila. Sabi ko na kinag-yusin niya pagkabagay ka sa mga idid ang makapungulalan sa manamara ng suna. Nada sa lakaw po mo reto niya, pas lang ang bunyo karalay ng suna rin sa imo nanak. Sa lakaw ko rin papala din amon kaya sa makadal arumaris sa unan sa katana pang makindihan sa balintutang kaysa sa salam.
Do pamayo wau be ka era na